So guys, ngayon nag-snow dito sa amin. Akala ko lang na walang snow dito sa Texas kasi lumipat kami dito mga 6 years na, galing from Nebraska State. Isa yun sa reason na lumipat kami dito sa Texas kasi hindi masyadong malamig. Pero sa 6 years ko dito sa Texas, first time kong nasaksihan yung snow ditong banda sa Texas, sa lugar namin. So nagugulat ako. Hindi ko akalain. So mamaya papasok ako sa work. Ito yung kakaumpisa lang ng snow sa likod ng bahay namin. Ito yun. So mamaya ipapakita ko sa inyo yung daming snow sa work ko. So yeah, minsan-minsan nakakamiss yung snow, pero most of the time ayaw ko din kasi sobrang lamig. Parang ayaw mo lumabas sa bahay. Mas masarap nasa bahay ka lang, tapos nakapajama, may blanket, nanood ng movies pag ganitong panahon, taglamig. Yan, maputi na yung grass namin. Ayan, yung adopted pusa namin. First time din nila na saksihan yung snow. Ayan. Ayan si Bob. Umiinom ng tubig. Nakastak kasi yung tubig dyan para pang-inom nila. Yan yung wishing well, parang bahay na rin nila. Diyan sila minsan nagsta-standby doon sa wishing well. Yung gnome nakatago sa wishing well. So guys, ito na yung sa parking lot sa work ko. Medyo lumalakas na yung snow. Ang lamig-lamig. Pasensya na, yung darili ko nakaharang dyan. Sobrang lamig. Break time ko. Kaya dahil sa pandemic, dito ako magbe-break time sa car ko para avoid sa mga tao. So tingnan nyo guys, yung sasakyan ko, yung puti, nabalot ng snow. Ang lamig-lamig. Super. Ewan ko kung mabuksan ko ba ito. Daming snow. Halos hindi na makita yung sasakyan ko sa snow. Nakabalot. Ayan. Naalis ko yung snow para mabuksan ko yung pinto.
Ayan guys, bubuksan na. Tingnan nyo guys kung gaano kalamig. OMG. Nakabalot yung sasakyan ko ng snow. So, after work, kailangan kong linisin itong sasakyan ko para makita ko yung pagmamaniho ko. Ingat din sa pag-drive sa ganitong weather. So, marami din accident na nangyayari pag snow guys. So, hindi talaga madali yung buhay namin dito sa ibang bansa. Daming mga kailangan na i-adjust mo yung lifestyle dito. Ayan, pabalik na ako sa work. Kasi nabasa na yung sapatos ko. Ayan, sobrang lamig. Kailangan kasi sa work nakaano kami face mask. Bawal pumasok walang face mask guys. Ayan, hanap buhay na naman ako para magka-pera. Panggastos, pangbayad at sa mga expenses namin. Hirap talaga dito, buhay namin. Kailangan work hard. Daming bayaran. So guys, dito na ako, nakauwi na ako sa bahay after work. So ito yung adopted cat namin. Yan, parang nag-enjoy sa snow yung pusa namin na si Jack. So 6 years kami na nakatira dito sa Texas. Ngayon ko lang nasaksihan yung may snow kami sa backyard namin. Ayan, si Jack yan, yung isang pusa. Diyan sila tumatambay sa wishing well namin. So kahit may snow, may mga tanim pa rin na kulay green dyan sa bakura namin. Parang nalamigan din yung pusa. Yung isa parang ayaw bumaba, maglakad sa snow. Agoy, agoy, lamig. Sana ito na yung last snow namin this year sa winter time. Mas gustuhin ko pa yung mainit
weather kaysa mag-snow. Kasi pag snow kasi, parang ayaw ko lumabas sa bahay. Gusto ko na lang nasa loob ng bahay. Nanonood ng movies, snacks. Nakakatamad guys pag taglamig. So kaya gusto ko mainit kasi marami kang magagawa sa labas, sa labas ng bahay. Ayan, yung dalawa nagugutom. Pinapakain ko. Oh, Jack? Jack and Bob. Nagugutom sila. Kain ng kain. Ayan, tingin ka dito sa camera. Jack. Ayan, ang gwapo-gwapo mo. Gwapo-gwapo ng alaga namin. Ayan. Nasarapan sa pagkain. Sarap-sarap. Enjoy lang kayo dyan. Kain ng kain. Kailangan yung magbusog kasi ang lamig-lamig.